Guys, good morning, happy Sunday everyone. So, upat lang gid mi karon guys. Ah, lima. Yeah, lima. Kay, ang uban, madlock sila sa ato sa bukid kay dagan nga yung mga problema sa ilang bike. So, let's go. Guys, dagan yapon mi. Ito ang buhay namin mga karerista. Kahit sa lugar ay nakakapunta para lang makasali sa mga karera na gusto namin. Hello, good morning everyone, good morning, happy Sunday. So we are here, gumaod na guys. So grabe, ang aga po namin ngayon. And guess what? Kaunti lang kami ngayon. 5 ka-jeep lang ang nag-rides ngayon. Anyway, life must go on, no? So guys, good morning, and we're going to Hinaplanan, Rizal, Kutambubuan, and to Viewdeck. So guys, sana maabot namin yung goal po namin ngayon na makarating doon sa destination po namin ngayon. Ayan po. So guys, kakatapos lang po namin kumain ngayon. So nag-stop over kami dito kami sa Gumaod. Ngayon, we're heading to Hinaplanan na naman. So, andito na kami sa Hinaplanan and approaching to Rizal na daan. So ngayon, ang panahon ngayon ay makulimlim. So walang araw na nagpapakita dito. Yan, yung nasa una ko ay si Apo Box. Ha? Magpatalon, rat-rat-rat-tsada kahit maalikabok. Mga batong malalaki, dinaraanan lang nila. Mga putik makakapalay, pinapatag lang nila. MTBRB, pati mga pixie. Kahit baguhan ka, pwede dito makisali. Iba't ibang klaseng kaibigan dito pwedeng makilala. At napakasaya kapag nakikilala ka. Lalo na kapag nakakapwesto minsan sa karera. Ay tuwan-tuwa at napakasaya. Ayan po, maganda po yung tingnan yung farm dito. So dito sa side by side is mga pinihan. Medyo umuulan ngayon. Yung panahon ngayon is makulimlim at may ambon. So hindi maganda yung po natin ngayon panahon. So okay lang, laban lang. Nasa likod ayan, nasa likod. Yung pinakagahi kayo dito sa Team Jeb. Ayan. 7 kilometers pa daw yung daan going to Rizal. So, laban lang, Che. Laban. Kaya din namin yun. Babanam kewalam, babanam kewalam. So guys, dito po yung daan going to Rizal. And grabe yung daan dito, hindi simentado. So, rough road lang. Babanam kewalam, babanam kewalam, babanam. Guys, grabe kami nga kay
Ito na po yung DARU. So, the time na nagpunta kami dito, doon kami dumaan sa poblasyon Claveria. Pero ngayon, dito kami dumaan sa Rizal. So, marami ding pumupunta dito kahit isikip. Maganda to dito view. Ayan. Yes. Okay. Isa. Yes. Max lang sa kalam. Hi guys. So we're here in Viewdeck. So ano siya? This is the place of Claveria, one of the tourist attractions. What's up guys, mga ka-jeep? So we are here in Viewdeck, Claveria, and here with me is Chiche, Jade, Art, nasa kilid, and si Apo Bags. Ayan. So nakabot na gilmid diri. So next time na mo is kailangan may makaadto na dito sa the group. Ito na pag sa una ata karon sa Tita Amor's place. So diri ato yang kuan niya, yang restaurant niya. And so maniyod to sa ami karon. So relax ani. And ayan. Okay. Lutong bahay. Lutong bahay with Tita Amor. So mun siya pinakasikat na to diri sa at sa Hasaan, pero karon na pud siya diri sa Claveria guys. So muni ayan, so yung beautiful girl. Ayan. And yung mga pagkaon guys. So naisuman. Ayan, mga lamig kayo mga pagkaon dito guys. Ayan. Mga pagkaon. Guys! Ayan, so we're done sa among lunch na mo, and then we'll be going back now to Hasaan. Ayan guys. And it's rainy. Laban lang. So guys, umuulan. So dito tayo sa Claveria and madadaanan po natin yung mga vegetables. Ayan. Ganda po dito. Way to Kalawitan guys. Kalawitan. So let's try kung di ba siya lubak-lubakon. Grabe mga kanikaron guys. So guys, palugsong na ta, panaog na ta to Kalawitan. So
Ang dalan namo is going to Kalawitan to gawas ta sa Hinaplanan. So muning dalan padulong sa Kalawitan, guys. So let's see kung sa ba yung dalan karon, guys. Okay. Guys, nagkuha ko sa bato. Wala. Okay. Sandalan, guys. Sandalan, guys. Grabe di kayo. Baba kayo. Karena medyo ani danlog ganing sa pabor wala. Hindi ka makasulod dit. Oh, dili ta ko sulod. Ako kan loka kini magiging nagsulod bini sa kuha. Mo to sige kung lingi sa likod. Tiyati na. Uy. Kabalo pa lang tayo nani di. Amon mo apay ngod. Guys, nanami diri sa Kalawitan and ano guys, oh. Ahon kayo. Yung Kalawitan, so left and right puro mga kamaisan. Harvest time. Ha? Tilaob? Guys, ito po yung daan sa Kalawitan. Guys. So may mga linihan din dito. Ay, grabe.